delivery. So, mag-unboxing. Gabi na siya. Hehe. Brand is Panasonic washing machine. Hi, Pogi! Hi, love! Diyan ka lang. Si Maria Sulot. Yan. Siya pala itong may washing na filter. Kuan na itong may filter. Hindi siya inato. Ito pa makasalak ko. Diba na ito yung washing na filter tapos yung nga nag-hose diri. Hindi siya inato. Type. So, with foam and everything. So, kung natin ito. So, let's do the unboxing. Maano ni siya. Super cute. Uy, ang wire niya. Naipit. Okay. So, yung wire. Ano ni siya? Cute. Tikoy siya. Diba makain lagi? So diri siya pwede ang hose. So, tanto na siya filter. Kaya katong uban, wala siya filter. Lahos lang siya diri. CD. Wala siya filter. Dada! Ano yun guys? Amo ang first washing machine in the house. Pinakaunang pundar na washing machine. Kanina dyan siyang pinaka-first. Panasonic 8 kilograms. For washing, yun siya. Ang panglabar yun siya. Wala siya dryer. Budget-wise, pang-tipid nga, maguna-una ka nga. Imong paliton ka ito ng pinaka-importante sa tanan. So, we bought this washing machine, no dryer, kay dili na magamit ng dryer. Promise. Abrihan na mo among alkansya. So, napalit na mo among washing machine. Kaya among project sa among alkansya is washing machines.
ito na pack. Maraming kalat doon. Hindi pa ako tapos. So, muna siya pack. Yung likod. Kaya wala niya ibating sa carton. Sa carton, anong sulan. Sa pika side, lang siya. Tada! Ito sa nyabihan. Total gamitan naman ito siya. Para kung siya mo. Ay! Hello, mas better kung wala na ako siya bukuha. Bagay siya magalas. Bagay siya magalas. Para todo nga unboxing. Todo na to. Ngayon siya sa ubang ako angke. Hindi maibot ang iyang taklog. Ano sa mga siya? Okay. Ay, nabili. Tcharam! So pretty, right? Among baby. Among baby, another baby in the house. Washing machine kayo dyan. Panasonic. Yay! Diba? Pag nakaipon na kayo mapalit. Hi, Panasonic. Thank you guys for watching. Ano siya? Again, this is our new washing machine. Bye-bye.